Hi guys, may magtuturok ng mga biik, pangwalay, Winning. vaccine. Baby, harapin din yan. Ay, sa bagay, pwede pala dito ilagay. Huwag mo tatabi doon kay ano. Mira. Yan. Buntis na yan. Mamaya lilinisan ko, tumalas na ho din ang ano. Ang tubig. Ang tsura ni Mira. 8 Ang basa. pala ang. Uy, pa ako yan. Wag. Yeah. Lalo po eh. Wait muna. Stand by. Kanya sa luka ng mga bitcoin ko na, takla sa gilid na yun. Basta na yung tindahan. Wala pa. Mayroon dayada. Ako hindi yung tatalab. Talag yan. Tsura ba? Huwag yung dalawa pa. Ang bay, mabigat ka. Babait naman. Hey boy. Bigat na eh. Napakababait ng itong mga bit na ito. Ate, nakita niya sa buwan. Bali wala lang ang kanilang pagkakaturo kaya. Bali wala lang yan. Nahanap ulit ang pagkain. So ang tinuturok po namin ay bakuna. Kasi sila walay na. Wala nga ng proteksyon ng ating mga biik na winalay. Lalo sa panahon hindi. Ako po, ang laka naman ng isang ito. Kaya mo gumbuhatin niya. Ay, babae eh. Kita niyo kolo ko yun. Kaya abdomen ng puwet mo. Lagi yung nag-iisis doon eh. Tanday, direct. Anong alat ng paa? Hindi ka na. Hindi ka na. Teka, ang pabigat. Mabigat. Hindi na. Para wala akong nagatan lang gamit. Nagatan na ka pa. Si Mama Pigkinis, kilala pa rin ang kanyang anak. Dali ko na. Kakabahan na ulit si Mama Pagkines. Hindi maglalamdin ulit. Kaya niyo. Ay, abot na naman kumigapan, lo. Yeah, ay babae. Ay, hindi lalaki. Kimiri, alam ko na susungkulin mo rin gamot na rin eh. Kasi lang ang tenturuan. Okay. Mabait naman. Wala man lang kalig-alig-alig. Yung isa ayan ang maligalig sa tabi. Karilahong marites si Mira ang nasa gilid ng maligalig. Ulit babae. Pero Swerte yung sa mga baboy na magkakaroon marites. ngayon. Uy, dito Sulatay, ba? sulatay, tanda eh. Yan, ayos na, kadami naman. Halika na, halika pa. Yeah. Halika. Kapitikas na. Ay, pa ako yan, huy. Natulog ng pakain. Kapia, lalaki, lalaki. So ito yung panlaban nila sa lahat ng uri ng sakay. Parang tao, may bakuna. So ito ang bakuna rin mo nila. Ilang kayo na kaya kayo mga pinik? Aba, alam mo yung pitaw ni Raul. Pitaw. Ito ay 35 ang iwe. Uy! Ay 37. Ibe? Huwag ito depends to halter. Oh, yeah. Pito, 37K. Oh, bibigat na talaga. Ibigay sa 7 times 5, 35 lang. 35. Ay sabi ko yung umabot pa rin sa 5,250 eh. Galing naman. Kaninong ano? Gusto ka niyang pinsan. Bibi, ipod mo yan. Nasa amak. Baka lumahok agad ang may sulat. Mababait naman ito mga ito. Yan wala. Aripat. Ay, Yan, aripat. Uy! Ay, ang bigat. may pupo pa eh. Oops, yeah. Laki-laki yun. Baton malaki. Meron ho kaming assistant din eh. Isa na lang. Isa lang. Ay, hindi. Sa dalawa. Dalawa. Ano pa? Munting atay. Nasa buhay. Oh. Hindi ka na. Kaso swerte ng bakto ngayon. Mabibilog ang biek. Bali pang huling turok na nila ito. Sa mula pagkabik. So bakuna. So kung gagawin pa natin, tuturukan ulit sila. Vitamins naman. Alin na lang Para isang sila araw. lumusog. Yan. Isa dito.
Ano yung babaeng haba? Masarap bago turukan ng vitamins, ano? Puporyahin. Tapos saka iba vitamins. Nasa Ano na? lang. Tita? Last na yan. Hindi ka na. Kababait, walang happy-happy aga. Kumilangan pa. Nahihilo mo mag-usap ng food eh. Okay. Ayan. Tapos na. Uy, may mga ano, may gusto mo rin ng turok. Yan. Gusto mo rin ng turok sa puwet. Sabi itong ating karayom, ay itapon at huwag na. Tatapos na. I-dispose na natin ito para limang piso naman ito. Akin na, ilan nilalagay ko sa Ngunit baka isang. makaturok ng paa. Bye So guys. yun guys, tapos na nga pagtutulok ng bait ni Charis. Ate, Ang healthy piglets. Yan, hasig na. Nababait naman. huy, akin yan. Nilikot ko pa na. Swerte na may mga bakla. Kaga ganun daw. Ate, Ayun, magbibigay ng food naman yan. Okay na.